Meron akong hiningi doon sa kapitbahay na dragon fruits, ang bait nila. Ayan o, ang daming binigay sa akin kasi hindi naman daw masarap yung bunga nito guys. Hindi nila alam na napakasarap yung bunga nito. At saka, ang mahal-mahal nito sa market, 'di ba? Kaya naman, ang daming binigay sa akin. So, ayan. Itatanim ko na dito. Meron ako dyan mga naunang itinanim na dragon fruit. Nagsisimula na ngang sumibol guys. Tapos yan, pupunuan ko na tong bakod dito sa aming mga taniman ng mga gulay. So ayan, mahahaba siya guys kasi tinamad akong putulan siya. Kasi kapag pinutulan ko to, maghihintay pa ako ng mga ilang linggo para maitanim ko siya. Gusto ko na itanim. So sana okay lang yung ganito na ang haba. Sisibol na lang siya dito sa taas. Hindi ko sure. First time ko nito guys. Magano talaga magtanim. Pero meron ako mga naitanim doon. Pinutol ko siya dati. Kaya lang, ang tagal kong hinintay bago magkaroon ng ugat. So ito, kasi tinamad na ako, meron na siyang ugat dyan. Itatanim ko na lang. Bahala na, sumibol siya dyan. Pansamantala din naman ililipat ko din naman to kapag meron ako dito mga poste na nailagay dyan. So sana, maganda sana kung simentado yung poste, 'di ba? Pero mas maganda rin naman kung yung poste ay ganito, yung Madrid cacao, pero dapat malalaki kasi guys, kapag tinanim ko to tapos mayroong mga ugat diyan na sumibol, ang bilis nilang kumapit sa kahoy, sa puno na buhay. Katulad doon sa may bahay, meron akong itinanim, yung ugat kumapit agad sa puno ng Indian mango, kaya ang bilis niyang tumubo, bilis niyang humaba guys. So ayan, samahan niyo po si Tres at ako ay magtatanim na. At dito pala, meron ako dito mga tanim na mulberry din. Ayan, buhay na rin sila. Pasili po sa inyo yung aking tanim dito na meron din ako ditong grapes. Ayan yung ating mulberry. Ito ayan siya yung aking grapes guys. Ayan, kaya lang, ang taba nito, sana sinabsab kinain ng baka, yung mga baka dyan na nakawala, kinain, kaya ayan. Pero ayan, kahit pa paano buhay na siya, diba? Tapos ito yung dito sa gilid, ito yung mga nauna kong itinanim na dragon fruits, kaya lang ayan nasibol na rin siya. Ayan, dati dyan yung mga ano na to parang reject na ba na ibinigay sa akin. Mga hiningian ko lang yan guys. Mga hiningi ko lang yan. Ayan. Ayan diba? Nasibol na siya. So ayan, papakapit ko yan guys dito sa puno. Kaya lang itong poste pala, namatay. Maganda sana buhay yan. So papalitan ko na lang to ng poste para ipakapit ko yung dragon fruits na yan. Kasi ayan, sumisibol na po. Ayan din. Nasibol na rin. Ayan sa dulo. So ayan na guys. Simulan ko na itanim kasi mainit na. Mainit na guys. Sinamantala ko kasi brown out dito sa amin. So hindi ako makakapag live sa YT. Hindi ako makakapag support sa YT. So ayan. Samantalahin ko habang brown out. Dito ako sa labas, gumagawa ng mga bagay-bagay. Simulan na natin magtanim. Wala na akong ilalagay dyan na maganda sana guys, meron akong ipa ng palay, yung mga nabulok ng ipa ng palay doon sa may kiskisan, doon kila tito, ang dami kasi. Kaya lang, wala naman akong kasama na maghakot, ikarga sana sa tricycle. Maganda sana yun ilagay bago ko maghuhukay ako dyan, tapos ilalagay ko yung ipa na mga bulok na, mga na-stack na yun. Ang ganda nun guys. Kapag inilagay sa mga tanim, ang tataba talaga. So ito sana yung bala kong ilagay dito sa lupa bago ko itanim yung, ay, nahulog yung isang sipi. Kachat ko kasi dyan si Jowariwap. So ayan. So bago ko sana itatanim dito, lalagyan ko sana dyan ng ipa para buhaghag yung lupa, para maganda yung lupa. So ang pagtanim guys ng dragon fruits, hindi masyadong malalim yung yung hukay, ganyan lang 'Di ba? Meron na siyang diyan, meron na siyang ugat.
Meron na siyang ugat guys dyan. Ipalusot ko dito sa bakod. Yun. Diba? Ang taas agad. Sana mabuhay siya guys. Sana tuloy-tuloy yung ano nito. Paglaki. Ayan. Tapos, ganyan lang. Ayan. Saka ko na yan lagyan ng mga pampataba dyan. Yung mga animal manure. Pwede ko naman dyan palibutan kapag established na to para dagdag pampataba na rin, diba? Ayan. So ayan guys, abangan natin mga ilang linggo, ilang buwan kung ano yung result ng aking itinanim na direct na hindi ko na pinutulan. Dapat sana puputulan ko yan dyan, kaya lang tinamad na akets. Saka na guys, subukan muna natin. Ayan, dito naman tayo sa isa. Yan, yung agwat niya, mga ilang agwat yan. Dito ko naman yung isa itatanim. Yan. Parang matigas yung lupa. Kaya dapat sana merong ipa ng palay. Para dagdag ano yun guys, pampakapit sa ano, sa ugat ng dragon fruits. Ayan oh, merong mga pinagtaniman dyan si mother oh. Nagtatanim ata ng mga gulay. So ayan, wag po nating sayangin ang lupa. Habang may lupa, magtanim ng magtanim. Para merong aanihin. Tumatawag si father. Wait lang guys. So ayan, may dalawa na tayong dragon fruits na naitatanim. Ayan, hintayin na lang natin na sumibol yan dyan. Diba? Ganun lang yon. Medyo marami-rami pa kasi to guys. Oh, ilan pa kaya to? Sobra pa tong 20 na piraso. So ayan, tanim na natin ang itanim. Habang may oras pa. So ayan, meron na tayong 6 or 7 na naitatanim. Diba? Sana mabuhay to agad at saka mamunga agad. Abangan nyo po sa mga susunod na taon kung si Tres po ba ay meron na ditong dragon fruits farm. Ayan. Yun. Kapit natin dito sa poste. Mabilis lang itong mabubuhay kasi meron ng mga ugat dyan. Kasi matagal na to doon na isinako ko guys bago ko kasi itinanim. Siksi ko to dito sa ano, dito siksi ko siya. Yan. Sana mabuhay ka kaagad ha. Bumuhay ka kaagad. Para na naman yung pagod ni Tres makikita agad yung pinagpaguran. Rest kami ng niyog. So habang naghihintay ng ating niyog dyan, nasa mga tanim-tanim tayo ng mga gulay. Yan si mother, napakasipag po ng aking mama.
Araw-araw, lagi yan na andito sa kanyang mga tanim-tanim garden. Kulang lang talaga kami guys sa manpower. Kasi watak-watak kami si Papa andun din sa kabilang farm. Tapos kami ni Mama dito din sa isa. Yan. Tapos minsan, every Friday, andun si Mama sa kabilang bahay sa Albay. Kasi meron din po kami doon na bahay. So, mas maganda yung bahay namin doon kaysa dito. Ayan. Diba? Malapit na matapos si Tres, pero meron pa eh. Doon pa eh. Sana mabuhay ka kaagad ha. Pakita mo agad kay Tres na magaganda yung ano pa yung variety ng dragon fruits na to. Kasi diba guys, merong dilaw, merong puti. Puti ba? Meron bang puti? At saka yung pink na pink. So ayan, ang ganda-ganda na po. Yan, lahat na yan may tanim. Lahat na yan may tanim na Tres. Dragon fruits. Ang dragon fruits ni Tres. Maganda sana mother, meron tong ano no, yung ipa na mga pabulok na kasi matataba yun. Kahit yung mga ano guys ng baboy, yung mga dry na pupo ng baboy. Maganda yun, lagay sa mga tanim. Organic. Kasi yung mga fertilizer ngayon, mamahal na at saka minsan hindi na talaga tumatalab na tumaba yung mga tanim. Parang may mga ano na din, halo na rin. Kaya minsan mas maganda yung organic ilagay. Kaya nung tag-init, yung summer, nagpahakot kami ng ano, bumili kami dyan sa mga bata. Yung mga bata dyan ng mga walang gawa. Inanuhan namin guys, binayaran namin na mag-ipon sila ng mga tuyo na mga pupo ng baka at saka kalabaw. So yun ang naipon namin ni mother. Yun ang ginagawa ni mother na fertilizer doon sa mga tanim niyang gulay. So ang ganda. So ayan guys, tapos na po ako magtanim ng dragon fruit. Ayan, hanggang nakarating ako dito sa pinakadulo. Ayan guys, oh, kung makikita nyo, ayan ha, ayan. Simula doon hanggang dyan, hanggang nakarating dito. Ayan po yung aking dragon fruits. Ayan, madami pala yung aking itinanim. So dito, hanggang dito na lang oh. Ayan, hanggang dito lang umabot. Hindi nakaabot doon oh, konti na lang sana. Sana umabot sa 1 hektarya yung aking dragon fruits. Oh my god, excited na ako. Tapos dito kung ano naman dito yung mga itatanim namin na gulay. So ayun nga si mother, gumawa siya dyan ng paggapangan ng kanyang ampalaya. Ampalayang kulubot. So ayan. So ayun guys, hanggang dito na po muna. Ayan, abangan nyo po sa mga susunod na aking vlog. Kung ipapakita ko ulit sa inyo kung ano ba, tumubo ba, nabuhay ba yung aking mga tanim na dragon fruits. Ayan, thank you so much for watching guys. God bless everyone. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Tres Maria's Farm. Bye!